po tayo. Kain lang daw. Kung gusto pong pumuntang Bato Boulevard, halapin niyo si Kuya Jason. Ano kayo? Kain po. Hmm? Kanina pa. Hindi. Ano nga yun? Kain po. Hindi mo pala nalagyan na butang ang goon mo. Ano na yan? Na yan? Ayun mga kaparing Jason, good afternoon. Yan, panibagong vlog naman tayo. Time check natin ay 5:05 ng hapon. Dito ko sa dulo ng Boulevard. Yan. May mga bahay pa. May harang na. Diyan kasi may harang na. Kasi diyan dati yung nalaglag yung lasing na nakakulong-kulong, namatay. Nalaglag yung sasakyan niya. Lawak pa dito. Ayan lang muna yung vlog natin dito sa Boulevard. Motor-motor muna tayo dito. At punta tayo doon kila Gwen. Ayan. Namiss din natin dito. Dahan-dahan lang. Sige na, tahan na, dahil mahal na mahal kita. Lakas ng ulan dun sa Albay. Kitang-kita yung ulan. Maniwala ka, ay ikaw lang ang nais kong magkasama. Wala na akong gusto pang balikan. Kahit ako'y pabiling ikaw ay umasang gusto kong makapiling. Ibibigay ko ang lahat. Pati na rin ang iyong pangarap. Sasamahan kita kahit saan, kahit saan. Yun, pumatak na yung ulan. Pumatak na talaga. Silong tayo dun sa tindahan ni Gwen. Kasi pumatak na.
Dito na tayo sa tindahan nila Gwen. May video okay no? Yo! May video okay na. Tambay-tambay. Ano? Tambay-tambay tayo. Ayan, biglang lumakas yung ulan. Lumakas yung ulan. Nakasilong ako dito sa tindahan nila Gwen. Ganda ng araw. Gala-gala tayo dito. Wala nang ulan. Tahimik ang tubig. Nandito muna tayo mag vlog para hanggang sa bahay. Siyempre wala yung asawa ko, kaya gagala-gala ako. Ganda talaga ng sunset niya. Ayun po, magandang hapon. Ay, lubat din po lubat yung ating battery. Ayan, medyo dumadami na yung mga tao na mamamasyal. Ayun, mga napapasal-pasyal din. At mamaya ay pupunta ko doon kasi gala-gala kami dito. Kain. Vlog tayo. Sama ko mamaya si Chinchin. Yun. Bali, pagpapaalam muna natin sa magulang niya na magbablog ako. Dito kami kakain sa tusok-tusok nila Gwen. At nagpaalam na rin ako sa asawa ko. Nagsabi rin ako na ako magbablog kami ni Chinchin dito sa Boulevard. Siyempre para alam niya rin yung yung ginagawa natin dito. Tumawag na ako sa asawa ko. Yan, nagluluto na dyan kila Gwen. At may video okay. Siguro mamaya, video okay siguro kami dyan. Kanta-kanta kami nila Chinchin. Galing ako dun sa barracks kanina. Buti nga huminto yung ulan. Lakas ng ulan kanina. May tugtog. Baka sapawan na lang natin yung sound para di tayo makapiright.
bahay nila Chinchin. At siyempre yun nga, pagpapaalam natin siya sa magulang niya. Humingi ako ng vlog sa kanya. Malapit na tayo. Hanap dito na tayo sa kanila. Chin-chin. Oy! Dito tayo. Yo! Pwede mula. Dito na tayo sa ano, kanila. Bahay nila. Ha? Nagparid. Yan si Chinchin. Hi. Tambay. Tara kuya. Ayos mo. Oo. Patukan lagi Gwen eh. Nagturo tambay na na. Nag-oran ka niya. Yan bagong gising. Hindi ko naising nagkuran pala. Oo. Ano, paalis na kami. Yan, nagpaalam naman sa kanila. Ito si Chinchin. Madilim man, di mo naman nakita. Alis na. Peace out. Bumara sa diso. Full trip ni Kuya Jason. Kain kami dito sa ano? Pilagwin. Hindi na nagtitinda sila. Mamaya tatas to yung si Sino? Pilagwin? at si Ate Gwen daw tulog. Tapos si Ate Gwen tataas. Tapos si Ate Maris. Busy pa kasi Ate Maris, sumama na Ate Gwen. Bidyon mo. Oh. Bidyon. Kuya magkano po sa ano? Magayon, kanon. Hindi ko kanon? Magkanon kita, no? Doon na. Kanon. Pili na. Pili ka na. Dugo. Gusto mo dugo? Okay na to. Dugo. Hindi lang? Ano naman magbili? Wala. Hindi lang. Hindi ka na. Tama na. Abo madugo. Tapos ada ano di natinda nila. Ano dia? Robin? Dinitan mo lang. Robin. Ay, Chinchin. Sir. Ano po sa inyo, sir? Hindi kaya na nagbababa sa tingin. Kadaot na. Binukat na. Si Kulin. Binuhat ni Chinchin si ano, Kulin. 10 kilo. Pang bata lang ha. Tara.
tayo muna magpaypay kasi kumukuha ng kanin yung pinsan ni Tilo. Sir, Ano po ang site nyo? magkano po yan, sir? Sir, 20. 20. Ito 20. Nak, anong gusto mo, Nak? Ito 10. Nak, anong gusto mo? Isa lang, ha? Yung ano po, yung yun po. Abusa ko yung barbecue. Bili na po kayo. Mapapabura po kayo. Tatlo 5. Mapapamura nga. Ano ito? Kwek-kwek. Kwek-kwek a piso. Tatlo 5 nga. Ay, kikyam! Kikyam nga! Di ba mapapagod? Kaya buhay mo. Ay, mabigat yan. Kaupo lang eh. Ayan. At nakain na kami ni ano, Chin-chin. Tatot ko po. Ano lang to. Bali, kain lang kami ni ano. At alam naman to ng asawa ko. Ayan oh. Ka-video call lang. Ka-video call ko yung asawa ko. Ha? Magkaon na sa nakamo, di na magparapila. Huwag na raw akong mag-vlog. Kumain na lang daw kami. Sabi ng asawa ko. Baka ano naman isipin yung mga viewers. Alam po yan ng asawa ko bago ko mag-vlog. Magkaon na sana. Ah. Magparapila. Oh, sige na ma. Babush. Yun. Kain na. Yan trip ni Kuya Jason. Ano? Yung trip ni Kuya Jason. Kasi wala rin naman akong kasama dun sa bahay. Sabi ko magdala-gala ako. Uy, nag-iisa. Tara, kain na tayo. Sige lang, Kuya. Pili na ano. Kain po tayo. Kain lang daw. Gusto mong putang pagkapalipan sa lapit niya si Kuya Jason.
na pa. Hindi. Ano nga yun? Kain po. Hindi mo pala nalagyan ng buto ng gawin mo. Chili. Tama na yan?